castle namin yan. Tapos, ito guys, yung na-excite ako. May Pachimileia talaga sila. Angel nila, syringe, tapos yung rubber ng IV bottle, tapos yung IV bottle yung wings. Hey guys! Welcome back to another vlog. And today guys, pupunta lang tayo ng Puzorobio just to get something. Tayo ng pera sa LBC. Nagpadala kasi si Grandma para dun sa caretaker niya sa bahay sa Ilocos. Mamimili tayo ng mga something needed for the decoration sa hospital. Yung mga supplies pa kasi kung hindi nyo pa alam guys, kasi hindi naman ako nag-vlog. Wala kami internet kasi guys, 3 weeks na kaya tagal ko hindi nag-upload. Ayun. Meron po kaming ginagawa na Christmas decoration kasi may pa-contest sa hospital with big prizes daw. Baka naman big thank you lang yan. Na mga recycled materials with TH. Na recycled materials yung mga gagamitin. So yun guys, pupunta lang ako doon para bumili ng glue gun. Kasi nasira yung glue gun ko. So, may mga bibilihin tayong something. And by the way guys, hindi ako nag-foundation or BB cream or whatsoever. Ang nilagay ko lang, Pulbo, Johnson's Baby Powder. Kasi kung makikita nyo guys, meron pa rin akong breakout. Actually, yung mga nandito ko gumaling na. And eto, gumaling na yan. Kaso kagabi may tumubo dito ko. So, I'm still continuing my toner kasi sobrang stress ko ngayon guys. Wala ko masyadong tulog. Tapos, stress sa work, ganyan. Tapos, pagod na talaga ako. So, nagkaka-breakout tayo ngayon. But still, hindi ko pa nire-review yung toner kasi gusto ko yung final thought ko. Pag talaga mag-clear up niya itong skin ko, ganun yung gagawin ko sa kanya. So, sorry sa mga nag-aabang po kasi skincare is a process. Sabi ko nga, hindi lang 1 month ko yun itatry kasi AHA and BHA talagang mas matagal kasi talaga mag-take effect. So, yun guys, i-review ko siya kapag after na. And on my face right now is, hindi ko nag-concealer guys. Medyo nangingitim na yung ganito ko kasi wala ako masyadong tulog. Nagkilay lang ako BYS na yung pencil. And then, lipstick is the liquid lipstick from Ever Bilena in the shade Serena. Yun lang guys yung ating nasa mukha ngayon. So, you can see my freckles. You can see my pimple mark here. And here. Tapos, ito yung mga masasakit na pimples ko ngayon. Yan. Hey guys, nandito na ako sa hospital on duty. Pero gumagawa kami ng mga decoration namin habang wala pa masyadong pasyente. And ito ilalagay ko siya sa door. It says, love is an open door. Ayan siya sa, so bale, ano siya dun sa may siwang ng door para mabuksan pa din siya. Para siyang wreath. Papagitna talaga siya ganyan. This is made of yung mga IV bottles. Ganito. Yan, IV bottles. Tapos yung mga papel-papel. Ganyan. Yan lang. Para easy na lang. Tapos ito, print ko na lang ito. Tapos nilagay ko siya sa cardboard. Bro, say hi! ER! Yung si Beauty and the Beast. Pakita naman natin. Be proud. Ay, hindi pa pala tapos eh. Bro, natatanggal yung isang IV bottle. Tapos, ikaw na lang si Beauty ate. Tapos dito yung orderan ng burger. Sa pang burger. Pang drive-thru. May CCTV pa kayo. At may spotlight pa sila doon. May pa-spotlight. Bongga. Alam mo si Beast, parang shape ni Jesus Christ. Sinong na may hawak na chicken joy sa mom? Si Beast, may hawak na chicken joy. Danan. Pharmacy. Ang kapitbahay ng ER. Tingnan nyo guys yung ano nila yung reindeer nila. Ano to? Yung galon. Ang tangos ng ilong ng reindeer nila Si antler niya mga tinidor. Ang galing. Yan si Santa nila hindi nagkasya sa chimney. Ay, na-excite ako ipakita yung CSR, bro! Puntahan ko na agad. May ano pa pala, cafeteria, kaso wala na silang ilaw. Lights off na. Ayan. Ano naman sa kanila? Belen. Dapat pala umaga ako nagpaganito, no? Ayan. Tapos, ito yung mga bote. Nakikita sa Pinterest. Ano to? Ay, itlog! Ang galing! Yung shell ng itlog pala to, sir.
Tapos yung wall ng kanilang Belen, C2. Magaling. May pinaglalaban. Ang admitting section, may pinaglalaban din. May pawalis sila, mga witch. May patingting. Paper plate. Walis. Paper plate. Nagdikit-dikit lang din sila. Pero may pailaw yan. May pailaw. Hindi recycled. Competitive. Ito yung... Andyan po. Ito yung laboratory. Ayan. May pa-snow sila. Tapos yun sa kanilang tubo ng fire. May pa-ganyan. Tapos yung door nila yan. Tapos mga slides daw yan. Yung mga slides kasi mga medtech. Tapos ito. Tansan. Tsaka yung mga lalagyan ng blood. Ito. Mga takip ng urine and fecalysis bottle. Tapos soft drinks. Ito si snowman nila. Yung snowman nila wala ng ilong. Plastic caps. Ang galing talaga nito. Ito yung binilib. Bilib na bilib talaga ako. Yung reindeer nila, oh. Ayan, oh. Tapos ito yung kanilang yung sa may plastic cups. Christmas tree na newspaper. At may snowflakes na yung puwet ng bote. All in all, ganyan po yung kanilang view. Ayan. Ayan. So guys, yung na-excite ako, may pa-chimenea talaga sila. Pa-chimney. Karton, yung kanilang Christmas tree. Tapos, yung ornament, mga light bulbs, suction bulb. Ayan. Syringes. Plunger pala. Tapos itong galing, diba? Parang totoong chimney. May pailaw talaga. Tapos may pa-coal. Diba? Ang galing ng ilaw. Diba? Bongga. Tapos yung syringe nila, parang hindi lang nagbe-melt. CSR. Ang galing ng CSR. Mag-hi naman, OR team! Wow! Welcome to the vlog! Grabe, overtime para sa decoration, Beshi! Ang galing. Ito yung pinaka-creative nilang snowman. O, diba? Bote lang to ng IV bottles. Para po sa mga nurses na nanonood, pang next year nyo po. Ayan. Tapos meron din po silang snowflakes. Tapos ito yung ponsecha nila, oh. Pakita mo rin yung yung lantern. Oh, ang galing. Pakita daw yung lantern. Nakakaya nang kay Fregeline. Ito yung lantern nila na IV bottle, yung 500cc. Tapos may syringe po sila. Huwag nyo pong gagayahin. Yung may needle pa yan. Tapos yung angel nila, syringe. Tapos yung rubber ng IV bottle. Tapos yung IV bottle, yung wings. Galing-galing. May pa-bell pa sila. Yan. Mga, plastic, paper cups. Paper cups. Tamtax nga naman yan. Tamtax nga kasama. Mag-assist ka naman, wag kang puro pa-tour. Tapos ito yung bilib talaga ko nung naisip nilang Christmas tree nila. Dapat sa judging may explanation kung ano yung mga materials na ginamit. Ito, IV bottles lang to. Diba? Ang galing nila. Tapos tissue paper. Tapos vial cover. Tapos vial. Ayan. Tapos ito yung ponsecha nila. IV bottle ulit. Ganyan. Kasi yung anong tawag mo sa ganito? Basta yung ganun niya, plunger yan. Plunger ng 1cc syringe. Diba? Ang creative. May pa-chimenea. Ewan ko ba't chimenea ang tawag natin? Chimenea talaga. Pwede namang chimney. Okay. Tagalog yun talaga, chimenea. Wait lang, tanggalin nga natin to. Nakakasagabal sa inyong mga pa-view. Yan. Tapos, meron po silang pa-welcome kasi door po ito ng OR. Door ito ng OR po sa katotohanan po talaga, ano? Yan. May pa-welcome po sila na mat. Tapos, ito, ba't wala nang mata yung snowman nyo? Kagabi wala siyang bibig. Ngayon, wala na namang mata. Ang galing nila, ni-roll-roll nila na, na IV bottles. Diba? Ang galing ni Angie. Grabe, hindi ko kaya magpintura at magdikit ng ganyan. Ang ano niya, sobrang tagal. Diba? Ang galing. Kaso parang alam mo yung bahay ng bees?
Uy, pag tinitingnan ko dito sa video, oh. Ito pala, may ay, kasi nandun si Santa Claus nyo pala, no? Hindi ko nga nag-gets. Tapos meron kayong, sleigh. Sleigh. Tapos meron silang reindeer. Sige, magpapailaw ako pag itong amin na yung ipapakita ko sa inyo, guys. Kasi, para naman hindi masyadong bias, magpailaw ako. Ito po talaga yung pinaglagyan ko po ng fairy light na in-order natin sa Shopee. Ayan. So, wait lang. Papakita ko po sa inyo. So, ito na po yung Nico. Ito po yung teritoryo ko. Ang namin is frozen na theme. Ayan. So, yung window namin, nilagyan namin ng mga crumpled na butas-butas na foil. Tingnan nyo naman. Super duper recycled. Tapos, may silhouette kami ni Anna and ni Elsa. Tapos, ni Sven and ni Christoph. Tapos, ito. Some people are worth melting for. Yan. Tapos, yung nilagay dito, yung na-roll-roll lang ng mga papel, yung mga namin, medication ticket namin. Tapos, ito yung pinaka-nakakatakot naming snowman. Yan. Hahabol sa'yo sa night shift mo. Yan siya. Made of, plastic lang. Yan. Plastic na roll, tapos na open ulit. Yan. Tapos, garbage bag tong mga to. Tapos, ito yung ginawa ko naman na stand. Ganyan. Yung papuntang North Pole, andun si Santa. Papuntang sleigh rides, andun. Just lang. Tapos nilagyan ko ng fairy lights na galing sa Shopee. Ito yung pa-castle namin yan. Tapos, made of, yung castle namin? Made of pancham na wala pang judging, Naglagay na kami ng ganyan kasi sinasabi nila wala doon laman yung door namin. Foil lang daw. Kaya may palabisan open door na naman kami. Dahil hindi po kami marunong mag-lettering. Puro printed po iyan. Yan. So, na-open pa rin ito. Diba? Ang brainy ng mga kasama ko. Ang galing nila nagtali. Tapos ito po yung mumunti naming Christmas tree na wala naman pong panama sa Christmas tree nila sa sobrang laki ng pangpamilyang Christmas tree nila. Ito po yung anak po ng Christmas tree and dito po. Ito yung snow. Yung snowballs namin kasi guys, talagang kasi, yung sa lugar kasi namin, yung pa-silver kasi doon ang snow namin. Ito made of ivy bottles lang din. Tapos, vial cover na napinturahan. Tapos, fairy lights from Shopee. Wow! Nag-promote. Ito po yung mga karton-karton lang din po ng Fancham. Yung mga, yan. Tapos, basket na may pinang-cover na garbage bag. Tapos, ito po yung choir namin na nangangaroling. Char. Yan. Made of ivy bottles na ginawang cone. Tapos, ito yung sa dulo din ng ivy bottle. Yan, yung mukha niya. Drinowingan lang ni Win. Tapos, nilagyan niya ng bow. Galing ni Winchell. Tapos, ginawan ko na lang sila ng stage. Diba? Tapos, nilagyan ni Ma'am Jen ng paganyan para kunyaring pa-snow. Char! Kalimutan ko pala, meron pa pala kaming doon. Hindi ko alam kung paano i-explain yan. Basta mga syringes lang yan. Tapos nilagyan na lang ng Christmas balls. Hindi na dapat namin yan ilalagay pero wala. Sayang daw na decoration. Nilagay na lang ni Ma'am Jen. Diba? Ang galing ni Winchell. Naisip niya to Naisip niyang hindi pagpantay-pantayin mo para daw mukhang bricks. I-explain ko to guys sa vlog kasi hindi nyo magigets kung ba't hindi pantay-pantay. Bricks daw yan. Okay, nagbabalik po sa ER. At hanggang ngayon, di pa rin po sila tapos. Magbababoy na ako guys para naman makatulong akong mag-cheer. Mag-cheer lang ako sa kanila. Kalaban namin sila. Hindi, tumulong naman ako nagdikit dyan. Kaso tinanggal nyo lang din yung dinikit ko. Yun lang guys, I hope you enjoyed watching this video and I hope you learned something on how to recycle things that you can use for your decoration for this Christmas or maybe next year. Lalo na po sa mga nurses dyan na may pa-contest o sa school na may mga pa-recycled materials. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.